Nitong hapon mga kapatid, may pag-aaralan po tayo tungkol po on what makes a successful church. Ano po ba ang isang mabuting iglesia? How can one say that a church is successful? Ano po ba ang itsura ng isang malagog iglesia? Oftentimes, naririnig po natin that a successful church is a church that maraming umaattend, maraming dumadalo, maraming tao that is seated in the pews. O maaari, a successful church is a church na mahilig magbigay ng kanila mga ari-arian sa mga taong nangangailangan, sa mga taong may and the like. Or possibly, a successful church ay isang iglesia na maraming pera sa bangko. Malaki ang building. Or, as what I mentioned earlier, punong-puno ang kanilang church building with many people and there's a lot of things that are going on. Pero si John, magbibigay po siya sa atin ng isang aral on what makes a successful church. Ang basihan po ba ng isang malagong iglesia is numbers lamang, ha? Ang success po ba ng isang iglesia is that maraming tao ay busy sa loob po ng ministeryo? What makes a successful church? Ano po yung kasiyahan, kagalakan po ni Apostol Juan kung bakit po niya nabanggit yung mga nabanggit po niya dito sa talatang 12 hanggang talo talatang 14. Pero bago ko po na ipaliwanag po ito sa tulong po ng Diyos, nais ko muna po na simulan po natin ang talatang 12 with the first four words in Tagalog na nabanggit po dito. Sumusulat ako sa inyo. I am writing to you. Ulitin ko ho. Sumusulat ako sa inyo. I am writing to you. From verses 12 to 14, yung salitang sumusulat ako sa inyo ay nabanggit ng anim na beses. It was used and mentioned six times. Just in verse 12 to 14. Pero, Within 1 John itself, kung babasahin po all five chapters, maraming rason kung bakit po naisulat ni Juan ito. Halimbawa, kung itataas po natin ang basa sa talatang uno, sabi ho dito sa talatang uno, Mga anak, sinusulat ko sa inyo ang mga bagay na ito upang hindi kayo magkasala. I write this to you so that you will not sin. And then, in chapter 1, talatang 4 or talatang 3, makikita ho natin sa chapter 1, verse 3. Ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa kanyang anak na si Jesus Cristo. Verse 4, isinusulat namin ito upang malubos ang aming kagalakan. So nakikita po natin in chapter 1 and chapter 2 yung mga rason kung bakit po naisulat ni Juan Ho ito. Isinusulat ko ito sa inyo upang kami ay magkaroon ng kagalakan at malubos po ang aming kagalakan. And then nabanggit po ni Juan, isinusulat ko sa inyo ito upang hindi kayo magkasala. Pero kanina yung binasa po natin, Sumusulat po si Juan sa iglesyang ito upang magbigay ng affirmation. Anong ibig sabihin po ng affirmation? Natiyak po ni Juan na ang kanyang mga kausap, at least sa mga sumusunod kay Kristo, sila nga ay mga tunay na Kristiyano. And every time that ang isang apostol, kahit po ito si Juan, si Pablo o si Pedro, Kapag alam po nila na ang mga kausap nila ay mga tunay na kristyano, may kagalakan ho ang kanilang mga puso. Halimbawa, kung babasahin po natin ang Pilipos Kapitulo 1, basahin po natin ang Pilipos Kapitulo 1, makikita ho natin ang kagalakan ni Pablo patungkol po sa mga kristyano na nasa Pilipos. Pilipos 1, at simulan po natin dito sa talatan 3, Philippians chapter 1 beginning at verse 3. Tignan niyo po yung nasa puso ni Pablo. Tuwing naaalala ko kayo, nagpapasalamat ako sa Diyos at palagi akong masaya sa tuwing nananalangin ako para sa inyong lahat. Verse 5. Dahil mula pa ng sumampalataya kayo hanggang ngayon, ay katulong ko na kayo sa pagpapalaganap nang magandang balita. Natitiyak kong ipagpapatuloy ng Diyos ang mabuting gawain na sinimulan niya sa inyo hanggang sa araw ng pagbabalik ni Kristo Jesus. So nakikita ho natin, laging naalala ni Pablo ang mga Kristiyano na taga Pilipos. Bakit ho? Na lagi po siya nagpapasalamat at siya po ay masaya sa tuwing nananalangin po siya sa mga ito dahil katuwang po niya sa pagpapalaganap ng salita po ng Diyos. Hindi po niya nabanggit, ako'y natutuwa dahil kayo'y marami. Hindi po niya nasabi, ako'y natutuwa dahil kayo'y napakayaman. At sabi ho niya, ako'y natutuwa tuwing ako'y nananalangin para sa inyo dahil mula pa noong una hanggang ngayon, kayo'y nagpapatuloy pa rin kay Kristo lumalaganap pa rin ang magandang balita. Kayo'y lumalago sa pananampalataya. Yun ang kasiyahan ni Pablo. At yun din ang kasiyahan na makikita po natin mamaya kay Juan. Bagamat yung situation na nangyayari po sa panon po ni Juan when he was writing First John, may mga perpetrators, may mga pumasok sa loob ng iglesia na lumilikha na mga iba-ibang klase ng mga aral laban sa Ebanghelyo. Gayunpaman, natutuwa po rin po si Juan because in the midst of false teachers and false doctrine na puapasok po in the church, may mga natira in that church na mga tunay. May mga natira na mga totoong kristyano na hindi husila, sila tumiwalag, hindi husila peke, kundi may naisusila. sila na magpatuli po kay Kristo. So kung babalikan po natin ang 1 John, makikita po natin ang tatlong kategorya ng mga tao that John is addressing. Balikan po natin ang 1 John chapter 2, beginning at verse 12. May tatlong kategorya na tao or three categories of men na binabanggit po dito. Ang unang binanggit sa talatan 12 is, Sumusulat ako sa inyo, mga anak. And then in verse 13, Sumusulat ako sa inyo mga ama. And then, Sumusulat ako sa inyo mga kabataan. I write to you, dear children. I write to you, fathers. I write to you, young men. Now the question might be, Sino po ba ang mga classes of men na nabanggit po dito? Well, I'll give you two views. The first view is this. Ito po ay tumutukoy sa mga anak in the sense mga sanggol sa pananampalataya. Mga immature sa pananampalataya. Mga bagong mananampalataya, recent converts. Kaya po sila tinawag mga anak. Habang ang iba naman na kung tawagin mga ama, ito po ay tumutukoy po sa mga nakatanda na sa edad. And then lastly, yung mga kabataan, those who are younger than those who are older. The second interpretation begins like this. Yung mga anak na binanggit po dito is not necessarily tumutukoy po sa edad. Hindi rin ito tumutukoy precisely sa mga immature sa pananampalataya. Kundi yung salitang anak, kapag titignan po natin dito sa 1 John, ito'y tumutukoy sa mga kausap ni Juan matandaman o bata sa pananampalataya. Halimbawa, sa talatang 18, sabi, sa talatang 18, mga anak, malapit na ang mga huling araw. And then, in verse 28, sabi po dito sa talatang 28, kaya nga mga anak, manatili kayo sa Kanya. And then, sa kapitulo 3, talatang 7, sa Kapitulo 3, talatang 7, Mga anak, huwag kayong padadaya kanino man. And then in chapter 5, talatang 21, chapter 5, talatang 21, Mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. So ngayon, kung titignan po natin kung paano po gamitin yung salitang anak or little children, ito po ay tumutukoy sa pangkalahatan ng mga mananampalataya na kausap po ni Juan. Na bakit mga anak ang tawag po niya sa mga ito? Well, kung tama po ang ganitong klaseng interpretation tungkol po sa pecha kung kailan po na isulat ang unang Juan, this may have been written sometime between 90 to 95 AD. Which would mean that habang isinusulat po ni Juanjo ito, hindi na ho siya bata. He is 90 plus years old. So ang mga kausap niya that are much younger than him, it is not to be strange kung tawagin po niya ang mga ito, mga anak ko. Now of course, yung paggamit po ng salitang mga anak na binanggit po dito, ay hindi mga anak sa laman, kundi mga anak sa pananampalataya mga anak na kanyang inaalagaan sa espiritual. So kung si Juan bilang isang nakatanda at namumuno sa iglesia ay nasa 90 plus years of age, then yung mga kausap po niya dito, rightfully so, ay dapat tawagin mga anak. So sino po yung mga kabilang sa mga anak na nabanggit po dito? Well, nabanggit po ni Juan, mga ama at mga kabataan. So sino po yung mga ama na binabanggit po dito? It is most likely yung mga nakakilala na po sa Panginoon for a very long time. Hindi lang edad ang pinag-uusapan po dito, kundi mga taong na sa ministeryo, mga taong tumanggap kay Kristo for a very long time. At ang banggit po niya, sumusulat ako sa iyong mga ama dahil nakilala niyo na siya na mula pa si simula ay nariyan na. Nang ibig sabihin, kayo mga matatagal na sa Panginoon. Kayo mga spiritually mature sa iglesia. Sumusulat ako sa inyo. And lastly, yung mga bahagi dun sa mga anak na nabanggit po niya ay yung mga kabataan. Those who might be new to the faith. Those who might be spiritually young. Yung mga bagong tumanggap kay Kristo. Alam nyo, pag ang tao po ay itinuring kabataan, spiritually speaking, it means they are very energetic. Di ba nung tinanggap po natin ng Panginoon, nung una po natin narinig po ang Ebanghelyo, di ba, napakasigasig natin. Tuwing may mga gawain, energetic ho tayo. Pagdating sa pag energetic ho tayo. Pagdating po sa pag-aaral ng Biblia, talagang hindi ho natin masikmura, na ang isang araw ay dumipas na hindi natin binabasa ang salita po ng Diyos. So they are energetic in their faith. So ngayon, habang kausap po ni Juan ang mga ito, sabi niya sa pangkalahatan, Mga anak, sumusulat ako sa inyo dahil pinatawad na kayo ng Diyos sa iyong mga kasalanan. Na bakit po sinabi ni Juan yon in verse 12 of chapter 2? Bakit po niya sinabi Sumusulat ako sa inyong mga anak dahil pinatawad na ng Diyos ang mga kasalanan ninyo dahil kay Kristo. Because your sins have been forgiven on account of His name. The reason why binanggit po ni Juan Hu perhaps may have been, there were those na binanggit po niya in chapter 1, that ang sino man nagsasabi na wala siyang kasalanan, ginagawa niya sinungaling ang Diyos. So yung mga taong ganun na hindi nila inaamin na makasalanan sila, napakasama nila, at kailangan po nila ng kapatawaran, o kahit yung mga ginagawa po nila ay masama, kung hindi nila aaminin po yon sa kanilang mga sarili, hindi pa rin napapatawad ang kanilang mga kasalanan. Pero para kay Juan, meron po siya mga kakilala doon po sa loob ng iglesia na inaamin po nila na masama. Inaamin nila na hindi nila kayang iliktas ang kanila mga sarili. Inaamin po nila na kailangan po nila si Jesus. At karapat dapat po sila parusahan ng Diyos sa impyerno dahil hindi sila karapat dapat sa paningin ng Diyos dahil sa kanila mga kasalanan na ginawa laban sa Kanya. And yet ang mga ito, alam niya dahil sila'y nagsise at sumampalataya kay Kristo Sila'y pinatawad ng Diyos. Pero ang taong ayaw magsise, ang taong ayaw niya aminin sa kanyang pagkatao na kailangan niya si Jesus. Kailangan niya ang kapatawaran ng kasalanan. Kahit naniniwala siya sa Diyos, mamamatay pa rin ho siya na hindi pa napapatawad ang kanyang mga kasalanan. Kahit ilang beses ho siya sumimba, kahit ilang beses ho siya manalangin, hanggat hindi siya nagsisise, at ibinibigay ang kanyang buong pagkatao sa paglilingkod kay Kristo, hindi mapapatawad ng Diyos ang kanyang kasalanan. Yan ang madalas nagiging konsepto ng mga taong relyoso. Basta humingi ka lang ng tawad, pero hindi ka pa handa na ibigay ang pagkatao mo kay Kristo, mapapatawad ka pa rin ng Diyos. Hindi ho mga kapatid. Ang sabi po ng Biblia, kapag ang tao ho ay tunay na nagsisi, kahit ikaw lang ang nag-iisang mananampalataya sa trabaho, sa pamilya, in your relationship, in your marriage, handa mong paglingkuran si Kristo regardless of the price. Bakit ho? Dahil nagsisi ka. Kapag sinabi yung salitang pagsisisi, there's a change of mind. May nabago ho sa ating pag-iisip. At kasama po dito sa pagbabago na ating pag-iisip, kapag tinitignan po natin ang mundo, pinagdidirihan mo na ang mundo. Ay mo na na maging kabilang pa sa sistema at takbo ng sanlibutan. Bakit ho? Dahil nagsisi ka. Kapag ang tao ho ay nagsisi, mawawala po yung kanyang panlasa sa kamunduan. It may not be perfectly, pero sinisikap po niya na tumalikod sa kamunduhan dahil alam niya kung ako o ikaw o kung sino man that professes to be a Christian desires to live in the world. Tignan niyo po sinabi ni Juan dito sa talatan 17. Bakit po niya nais na talikuran ang mundo sa talatan 17? Ang mundo at lahat ng bagay dito na hinahangad ng tao ay mawawala. Ngunit ang taong sumusunod sa kalooban ng Diyos, ay mabubuhay magpakailanman. The world and its desires pass away. But whoever does the will of God lives forever. So yan pala ang rason kung bakit po niya tinatalikuran ang mundo. Dahil alam niya lahat ng kanyang kasiyahan, ang lahat ng kanyang inipon, ang lahat ng kanyang itinayo dito sa mundo, balang araw, mawawala din ho yan. Kahit isang katiting o singko, hindi natin madadala sa hukay. Natatandaan ko po nung may mga kinakausap po kami mga matatanda sa labas. Ang madalas po nila katwiran, gusto ko muna mag-enjoy. Gusto ko muna magpakasarap. Pero hindi naman pinagbabawalan ng Diyos na magpakasarap. Hindi pinagbabawalan ng Diyos na ma-enjoy po natin ang mga bagay na kanya nilikha in the context of nature. Pero ang pinagbabawalan po ng Diyos, mga kapatid, is yung nag enjoy tayo na walang kinalaman sa gospel of Christ. nag enjoy tayo hindi sa kabanalan ng Diyos, kundi sa kamunduhan. Yun ang pinagbabawalan ng Diyos. Because ang taong nasisiyahan sa mga makamundong bagay, technically speaking, theologically speaking, ay nasisiyahan sa sistema ni Satanas. Dahil sino po ba ang nagahari sa mundong ito through sin? Si Satanas. At anong binibigay po ni Satanas upang ang tao po ay madistract? Ang mga bagay dito sa mundo that catches our attention, that catches our minds, that triggers our flesh. Yan yung mga bagay po na gagamitin ni Satanas upang ang bawat mananampalataya ay hindi mag-focus kay Kristo. Pero sabi nga po ni Juan, may mga kakilala po siya sa loob ng iglesia na hindi ganun. Mga anak, tandaan ninyo, pinatawad na kayo ng Diyos. Nang ibig sabihin, dahil nakaranas na kayo ng kapatawaran, huwag nyo na babalikan pa ang mundo. Huwag kayo titiwalag kay Kristo. Huwag mong gagamitin ang biyaya na ibinigay sa inyo ng Diyos bilang isang lisensya na magpatuloy pa sa kasalanan. Bakit ho? Because your sins have been forgiven on account of His name. Now, sa isang literal na salin, dahil hindi nabanggit po dito sa ASND, it would then be rendered like this. Dahil pinatawad na ng Diyos ang iyong mga kasalanan dahil sa pangalan ni Kristo. Ang binanggit lang po dito, pinatawad na ang mga kasalanan ninyo dahil kay Kristo. Pero sa English, nakalagay, pinatawad na ng Diyos ang ating mga kasalanan dahil sa pangalan ni Kristo. What does that mean? Well, in order for us to understand this, tignan niyo po kung gaano kadalas binabanggit po yung salitang the name of Christ. On the name of Christ. In the name of Christ. Let's read chapter 3. Dito po tayo sa Kapitulo 3, Talatang 23. Chapter 3, beginning at verse 23. Tignan niyo po yung sinasabi dito, chapter 3, beginning at verse 23. Sabi ho, At ito ang kanyang utos. Dapat tayong sumampalatay sa kanyang anak na si Yeso Cristo at magmahalan gaya ng iniutos niya sa ating. So, we can English. And this is his command to believe in the name of his son, Jesus Christ, and to love one another as he commanded us. So, kung isasalin po natin sa isang literal na Tagalog, at ito ang kanyang utos, dapat tayong sumampalataya sa pangalan ng kanyang anak. So, binanggit na naman po yung salitang pangalan ng kanyang anak. And then in chapter 5, talatan 13, chapter 5, verse 13, sabi po dito sa chapter 5, verse 13, Isirusulat ko ito sa inyo na mga sumasampalataya sa anak ng Diyos upang malaman ninyong meron kayong buhay na walang hanggan. I write these things to you who believe in the name of of the son of god so that you may know that you have eternal life o sa isang literal na tagalog isinusulat ko ito sa inyo sa mga sumasampalataya sa pangalan ng anak ng diyos so bakit paulit-ulit po binabanggit ni john with emphasis yung salitang pangalan your sins have been forgiven by the name of jesus I write these things to you that you may know you have eternal life through the name of Jesus. And this is the commandment we receive to love one another in the name of Jesus. kahit nga po sa pagbabautismo eh ang mga makinig magsisi at sumampalataya bawtismoan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng banal na Espiritu Santo. Even John says this at ito yung kapangyarihan ng Diyos. Ang mga sumampalataya sa Kanyang Anak o sa uh, sa pangalan ng Kanyang Anak ay binigyan po niya ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. So now, going back to that question, ano po ba ang rason kung bakit paulit-ulit po sinasabi ni John? The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Kahit nga po yung magpalayas ng demonyo eh, in the name of Jesus. Bakit Is because sa araw po ng when the Father asks if ever, why should I let you in my kingdom? Hindi po pwede because of my name. Hindi po pwede because in the name of your works, or in the name of your performance, or in the name because of CCWC. or in the name of. I've been here for 15 years. The reason why pinatawad po tayo ng Diyos is because the person that died on the cross for our sins, na ngayon siya ang namamagitan between God and man, who represents us in heaven, is the name and person, Jesus Christ. So ngayon, kinakausap po ni Juan, mga anak, pinatawad na kayo ng Diyos. Pinatawad kayo ng Ama. Bakit? Dahil ho sa ating Panginoong Heso Kristo. Na kung titignan po natin ang detalye mga kapatid, bakit nga po ba tayo pinatawad ng Diyos? Ano po ba yung proseso? Ano po ba yung pagsubok na dinanas ng ating Panginoon? Ano po ba yung paghihirap na kanyang dinanas kung bakit po tayo pinatawad ng Diyos? Oh, there was a very long process. Pero let's summarize it dun sa Passion Week. On the time of His scourging and betrayal. Ano po ba yung dinanas ng ating Panginoon? Siya'y tinraidor ng kanyang alagad. Napakasakit ho nun. Traidorin ka ng isang alagad na nakasama mo. Night and day. Kasama mo kumakain. Kasama mo sa ministeryo. Kasama mo sa pagpapalaganap ng maganda balita. And yet, isa sa kanila magkatridor sa kanya. Sa anong halaga? Sa halaga po ng silver. Pangalawa, iniwanan po siya ng mga ibang alagad. Tinanggihan pa siya ni Pedro na tatlong beses, hindi ko kilala itong Jesus. And then the Bible says, siya ay pinagsasapak ng mga reliyosong hudyo sa loob po ng Sanhedrin. Nilagyan po siya ng mask sa kanyang ulo. Pinagsasapak sa muka. Pinagpapalo po sa ulo. dinuroan ng mga Romano. Ininsulto sa krus ng Kalbaryo. He was hanging there for six hours on a cross. At ang sabi po ng Biblia, ginawa po niya ang lahat ng bagay ho na yon sa ikapupuri ng Diyos Ama upang ang mga haharap sa Diyos balang araw, sa kanyang ginawa at sa kanyang persona at sa kanyang pangalan, ay maipresinta po ni Jesus ang mga ito bilang pinatawad na ng Diyos. So nais po ipaalala ni Juan sa kanilang mga anak, pinatawad kayo ng Diyos. Kapag ang tao po ay naranasan po niya ang kapatawaran ng Panginoon, sisikapin po niya na talikuran po ng tuluyan ang kanyang makaluman tao, lumang buhay dahil alam niya, dahil po sa kanyang lumang pagkatao, yun ang rason kung bakit naipako si Kristo. Pero yung sabihin natin, pinatawat ako ng Diyos, pero ay mo tulungan ang sarili mo. ay natin tulungan ang ating mga sarili na patayin ang mga kahinaan sa ating laman. Pero mas sinasanay pa natin ang ating mga sarili sa mga bagay na walang kinalaman sa kabanalan. Pero pinatawad pa rin ako ng Diyos. Tapos idadahilan po natin sa Panginoon. Eh kasi Panginoon, hindi naman ako perfect eh. Pwede ho natin idahilan ho yun. Kung sinisikap ho natin magbago. Pero kung sinasanay natin ang sarili natin, pero hindi din natin sinisikap na magbago. Tapos idadahilan natin sa Diyos. Hindi kasi ako perfecto eh. Ginagamit na natin ang biyaya ng Diyos bilang lisensya na mamuhay pa sa kasalanan. Applicable lamang po yung mga nagsasabi, hindi ako perpekto sa mga taong nagsisikap talaga sa pamagitan po ng biyaya ng Diyos na magbago. Panginoon, ayoko ng ganito. Tulungan niya po ako. Hindi ako perpekto. Pero yung mga tao hindi nagsisikap. Gumagawa na lang ng dahilan para walang masabi ang mga ibang tao sa kanila. Gumagawa na lang ng dahilan sa Diyos. Pero alam ng Diyos, hindi sila talaga nagsisikap. Pagdating sa Diyos, marami tayo dahilan. Pero pagdating sa mga bagay tungkol sa laman at sa mundo, marami ho tayo paraan. Bakit po tayo ganon? It's because na ha, kalimutan ho natin mga kapatid, pinatawad tayo ng Diyos. Nakakalimutan po natin yung ginawa ni Kristo sa Cruz para sa atin. Nakakalimutan po natin na siya'y sinumpa ng Ama on behalf of our sins. Nakalimutan ho natin. Pinagsasapak si Kristo. Halos ang kanyang mukha, hindi mo na makilala. Ang kanyang anyo ay hindi na anyo ng tao, ayon kay Isaiah. Kapag nakalimutan po natin na tayo pinatawad ng Diyos, babalik at babalik po tayo sa ating lumang pagkatao. Babaliwalain po natin ang ginawa ni Kristo para sa atin. At ang simbahan tuwing Sunday ay magiging routine lamang pero walang nangyayari sa atin afterwards. Pero kapag naalala natin na tayo ay pinatawad ng Diyos, sisikapin po natin, Panginoon, ano po ba pwede kong gawin? Ano niyo nakikita niyo po sa akin, Panginoon? Kung saan ako nangkukulang? Dati nung tinanggap kita, O oh, Diyos, mainit ako sa Panginoon, pero bakit ngayon, kontento na ako? Dati walang wala ako pero mainit ako noon. Ngayon marami na ako pagpapala galing sa inyo. Kung kailan marami ako pagpapala, dun lang ako nanlalamig. Kapag ang tao ho, nakakalimutan niya yung ginawa ni Kristo, gagawa siya ng napakaraming dahilan para lang hindi mabulgar ang kanyang panalamig. Kaya sabi ni Juan, pinatawad na ng Diyos ang mga kasalanan ninyo. Nung tayo po ba ipinatawad ng Diyos mga kapatid, ano po yung buhay natin noon? Kung ikukumpara po natin ngayon. May mga katwiran po minsan. I've been in the ministry for 40 years. And therefore, pwede na ako mag-relax. Kontento na ako sa aking serbisyo. Hahayaan ko na lang ang iba ang maglingkod sa Panginoon. Total, sila yung mas nakabata, sila yung mas may memory work. Sila yung mas masigasig. Haayaan ko na lang sila. Pero ako, veterano na ako. Pero sa Biblia, halos lahat ng mga lingkod ng Diyos ay hindi kabataan. Matatanda. Moises, 80 years old nung pumunta po ng Egipto. Joshua, 80 years old nung gamitin ng Panginoon upang i-lead ang mga tao into the promised land. Abraham, Noah, lalo na si Noah. Noah was 500 years old. Enoch, 65 years old. Abraham, 75 years old. John, 90 years old. We're not talking about kabataan dito. If there are some of us who are here, 55 years old, 60 years old, 7 years old, tapos, God forbid, ipagmalaki natin, bahala na kayo. Ayos na kami dito. Yung ganong klaseng mentalidad is foreign to the teachings of the Bible. Halos lahat ng ginagamit ng Diyos na nagpapakita ng halimbawa from start to finish, na hindi nila nakakalimutan na sila'y pinatawad ng Diyos, ay yung mga tao nakakatanda na. Kaya nga sabi po ni Juan eh, sumusulat ako sa inyo, mga ama. Yung mga ama na binabanggit po dito, hindi lang edad ang pinag-uusapan. Those who are spiritually mature. Kapag sinabi po yung salitang spiritually mature, everything that they've learned from Christ, hindi nila nakakalimutan. Kundi kapag sinabi mature, mga kapatid, it means alam nila yung dapat nilang gawin. Utusin man po sila o hindi. Dahil alam nila yung sinasabi ng Biblia, kusa na lang nila gagawin yun. Hindi sila mangangapa, dapat kung gawin ito? Kung yun ang sinasabi ng Biblia at inuudyok sa atin ng banam na Espiritu, gagawin at gagawin mo yun. Gagawin mo yun sa labas, gagawin mo yun sa loob ng ministeryo at mas gagawin po natin yun sa loob ng ating mga tahanan. Kapag sinabi spiritually mature, dahil alam niya kung gano'ng kahalaga si Kristo, alam niya kung gano'ng kaimportante na hindi mabali ang kanyang oras at paglalaan ng oras at panahon sa Panginoon, hindi niya rin hahayaan na pabayaan ang kanyang tahanan patungkol po kay Kristo. Nang ibig sabihin, bakit nga po ba tayo nakikipag ugnayan sa Panginoon? Dahil alam mo, kapag ikaw ay nanlamig, maihirapan ka makabalik. Alam mo, kapag naputo lang oras mo sa Diyos, maitotoo ng ating isipan at puso sa mga bagay that will grab your time hanggang makikita mo na lang sarili mo. Four hours, five hours nakalipas, walang nangyayari. Hanggang araw-araw na lang. For some, it might be video games. For others, it might be watching something you shouldn't be watching. For others, it might be just going outside and doing nothing for Christ. Pero when you're spiritually mature, kahit saan ka dinadala ng Panginoon, trabaho man, labas man, kumain ka man, naghahanap ka lagi na opportunity, Panginoon, I want to use it for your glory. Ayoko masayang ang panahon na binibigay mo sa akin. Pero hindi lang yon. Ang taong spiritually mature, hindi niya sasangayunan na ang kanyang tahanan ay manlamig. Gagawin niya ang lahat na maitoon ito kay Kristo. One thing I've learned from Christ, mga kapatid, marriage is no different than pastoring. What do you mean by that? When you are the head of your own family, kapag ikaw ang namumuno sa iyong tahanan, ano po ba ang goal ng Panginoon kung bakit ka ginawang head of your home? Parang kasi Joshua, to take care of the people, to love the people, and one day maipresenta ang mga ito kay Kristo na walang pagkukulang. Hindi yung pag nag-asawa tayo, hindi mo pinapakain, hindi mo pinapanalangin, hindi mo pinapalakas, hindi mo kinakamusta, hindi mo inaalagaan, kundi ikaw pa yung dapat alagaan. Ikaw pa yung dapat pakainin spiritually. Hindi, hindi po tayo ganun mga kapatid. Ang isang spiritually mature, alam niya that once na po siya sa konteksto ng pag-aasawa, hindi siya sisikapin niya na hindi siya maging pabigat sa kanyang asawa. Kundi tutuparin po niya ang kanyang tungkulin bilang isang pastor ng kanyang marriage. Na alagaan, mahalin ang kanyang asawa dahil ibinigay sa kanya ito ng Panginoon. Ipinakatiwala yung babae sa kanya. Here, here's this woman. I give you this woman. Alagaan mo siya. Nourish her. Disciple her. Strengthen her. And your children. Hindi yun. Ikaw na sa lahat. Ikaw mag-aalaga sa akin spiritually. Ikaw lahat ang gagawa. Basta ako magre-relax na lang ako. Yung ganong klaseng mentalidad is spiritual immaturity, not maturity. Kasi sabi ng Bible, kapag kayo'y pinagsama na ng Diyos, iisang katawan na kayo ng ibig sabihin, kapag ikaw ay nanghihina, sigurado alam mo rin, manghihina din siya. Kung ikaw ay magpapalakas, sisikapin mo rin palakasin siya. Kasi iisa na kayo eh. Hindi yun. Palakasin na lang ni Mrs. Si Mrs. na lang lagi mag-iintindi mag sa akin. Si Mrs. na lang magtsatsaga lagi sa akin. Si Mrs. na lang, si Mrs. na lang, si Mrs. na lang. hindi ho. Hindi tayo ganun mga kapatid. Sabi nga ni Juan eh, mga ama, dahil nakilala nyo na siya, dahil na nakilala mo na si Kristo, kung paano minahal ni Kristo ang iglesia, kung paano iningatan ni Kristo ang iglesia, kung paano inalagaan ni Kristo ang iglesia, mas lalo na ang mga asawa, lalaki, sa kanila mga asawang babae. Kaya nga sabi ng Biblia, eh, Husbands, love your wives as Christ loved the church. Hindi, ang babae hindi po siya utusan. Ang babae po ay hindi alipin. Hindi siya maid. Hindi yung siya lang gagawa ng lahat. There's a reason why Christ gave us wives. To take care of them. To be the man of the home. Kapag ang isang babae ay ibinigay ng ama doon sa mapapangasawang lalaki, what the man or the father's really saying is here, ito na yung anak ko, alagaan mo siya, ipinagkakatiwala ko ang anak ko sa iyo, huwag mo siya pababayaan, alagaan mo siya kung gaano ko siya inalagaan sa pagmamahal at kay Kristo, binibigay ko na yung tungkulin na yan sa iyo. The Father trusts that man that that man will take care of his daughter. That that man will love her like Christ loved the church. Pero kapag inabot na nung ama yung daughter niya, tapos mababalitahan na lang, binubugbog, sinisigawan, binabaliwala, hindi inaalagaan, kundi siya panggagawa ng lahat. You not only wreck the trust of Christ, but you've also defiled the daughter of the man. Kaya nga, spiritual maturity, mga kapatid, is so important. Ang taong kilala, ang taong nakakilala po kay Kristo, how Christ is, yun ang gagawin po niya, yun ang sisikapin po niya. And it's never easy. Because when you're spiritually mature, kung sino po yung spiritually mature, aatakiin ka lalo ng kaaway. Kasi kapag ikaw ay tumumba, o bumagsak, ang mga sanga ay babagsak rin. Kaya you need to be wise, mga kapatid. Wise as serpents. Harmless like doves. Be filled with the Spirit and His wisdom. Palagi. Kasi lagi umaatake ang kaaway. Hindi po pwede maghari sa ating ang discouragement. Kasi ang discouragement, ang nice po ng discouragement is to waste your time. Magkukulong ka sa kwarto, iiyak ka, tapos alam mo na yung salita ng Diyos eh. be strong in the Lord. Pero mas na naisip paratin magpiti, malungkot, eh alam na natin ang salita ng Diyos ang nice gawin ng kaaway pag tayo na discourage mag-quit ka na. Walang mangyayari sa iyo. Pero alam mo na yung Biblia eh. Kapag ikaw ay spiritually mature at inaatake ka ng anxiety and discouragement, iniiyak mo yun sa Panginoon and then afterwards, you get up and you become strong and you continue in Christ. Hindi yun two weeks na lumipas, wala kang kinikibuan, ikaw lang lagi nandoon sa kwarto, wala kang kinakausap, binabati ka ng mga anak mo, binabati ka ng asawa mo, pero wala kang gustong kausapin. That's spiritual immaturity. Dal pag dinalam mo yan sa Panginoon, it only takes a second to give that to Christ. At kapag kinuha yan ni Kristo, papalitan po niyan with joy. Di ba nga sabi ng Biblia, exchanging my garment of sadness with gladness and dancing of joy. For when I'm in the presence of the Lord, sabi ni David, in His presence is the fullness of joy. You know, spiritually mature. Alam niya yung dapat niyang gawin for the family. Alam niya yung dapat niyang gawin for the church. Alam niya yung dapat niyang gawin to feed his own soul. Kapag spiritually mature ka, mga kapatid, napakasarap po maglingkod sa Panginoon. Kasi alam mo yung dapat mong gawin. Then now the the next thing na binabanggit po dito. Sumusulat ako sa inyo mga kabataan dahil nalupig na ninyo si Satanas. Now, nabanggit ko po sa inyo kanina na yung mga kabataan na binabanggit po dito could either be age and can also be recent converts. 'Di ba, syempre nung tayo po ay nabuksan sa Panginoon, Di ba parang ayaw mo na umalis sa gawain eh. Gusto mo lagi may Bible study. Gusto mo lagi na nakarinig ng na salita ng Diyos. Kasi na born again kay Kapag ikay na born again, there's excitement. Inaabangan mo na yung mga gawain. Inaabangan mo na yung fellowship on the weekdays. Lagi mo may gusto ang gawin para sa Panginoon. So ngayon, ini-encourage po ni John ang mga kabataan. Mga kabataan, young men, I'm writing this to you because you have overcome the evil one. Now the question is, how did they overcome the evil one? Paano po nila nalupig si Satanas? Now kung babasahin po natin ang talatang 14, dun po sa pinakahuli ng talatang 14, sabi, Sumusulat ako sa inyo mga kabataan dahil matatag na ang iyong pananapalataya dahil sinusunod ninyo ang salita ng Diyos. At nalupig na ninyo si Satanas. Now, the question is this. Paano ho natin magagawang to overcome yung mga kahinaan, temptations na binabato sa atin yung Satanas? Sabi po ng Biblia, sa pagsunod sa salita ng Diyos. Now, let's broaden that. How does one overcome anxiety? By the Word of God, and to believe in the power of the Word of God is to be strong in the Lord. Ang ibig sabihin po na strong in the Lord does not mean that you know every Bible verse in the Bible. It's not what it means to be strong in the Lord. Kapag sinabi po strong in the Lord, it does not mean para lang sa mga pastorian. To be strong in the Lord means, saan ba nakatoon ang iyong pananampalataya? Tinatanggap mo ba na kaya kang tulungan ng Diyos? Tinatanggap mo ba na kaya kang baguhin ng Diyos? Tinatanggap mo ba na kaya kang palaguin ng Panginoon? Kahit ano pa meron ka. If the answer is yes, you are strong in the Lord. Pero what does that involve? the word of god now going back to anxiety ano po ba yung anxiety anxiety maka is to be worried about many things these were the people that jesus was addressing in matthew 6 he made a distinction yung mga may kasunduan sa kanya at yung mga walang kasunduan sa kanya sabi niya do not worry about tomorrow Sino kausap niya? Yung mga taong may relasyon sa kanya. How do we know this? Because he says, Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Be not like the Gentiles na walang relasyon sa Diyos. Sapagkat ito yung mga hinahanap nila. Na sa madaling salita, the people that should be worried and full of anxiety are those who have no God kapag wala kang diyos you have every tomorrow to worry about kapag wala kang diyos you should be worried about your family kung wala kang diyos you should be worried about your job kapag wala kang diyos you should be worried about the bills of what you need to pay pero kapag may diyos ka kahit hindi malaki ang sweldo mo pero kapag ikaw ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng diyos siya ang balaho sa atin. Kasi inuuna mo siya eh. Kapag ikaw ay may Diyos, hindi ka dedepende sa mga bagay dito sa mundo. De -depende ka kay Kristo. Kapag may Diyos ka, meron kang matatakbuhan. Hindi tao, hindi ka mag-anak. Kahit ang mga kapatiran sa church, hindi sila yung unang-una tatakbuhan mo. Kasi may Diyos ka eh. Pero ang tao may Diyos, walang Diyos, Walang kapayapaan ho yan. At dumarating po na naranasan ng bawat kristyano minsan ang anxiety. Why? Why do people have anxiety? Because it's a part of our sinful nature. It's a part of our sinful nature. I get anxiety. You get anxiety. It's part of our fallen nature. Pero sabi ng Biblia, cast your anxiety on Him. For He cares for you. Sabi ni Kristo, may magagawa ba ang pag-iisip? Isip ka ng isip, wala nangyayari? Nagpapahaba ba ng buhay ang lagi nag-iisip? Tungkol po sa mga mangyayari sa kinabukasan? Sabi ni Kristo, hindi magpapahaba ng buhay yan. I would rather say, nagpapaikli po yan ng buhay. Tumatanda tayo mga kapatid sa ating mga muka sa kaisip because it stresses you out. When in reality, kapag alam mo may Diyos ka, kaya ka nga may Diyos eh. Kaya nga tinawag po ang Diyos Ama bilang Ama. Ano po ba ang gawain ng Ama? Inaalagaan ka ng Ama. Pinapayuan ka ng Ama. Pinoprotektahan ka ng Ama. At binibigay po ang ating mga pangangailangan. Ngayon, kung may Diyos tayo, wala na tapat tayong maidadahilan pa kung bakit nagkakaroon po tayo ng worries of life. When you become worried, you forget who your God is. Minsan nakakarinig po ako eh, Pastor, siguro kung nandun po ako sa panahon ng mga Israelita, nung nakita nila yung mga himala ng Diyos, siguro, 100% ang faith ko kay Kristo. Nagpaulan po ang Diyos ng tinapay. Hinati ng Diyos ang pulang dagat. And yan, ano po ginawa pa rin ng mga Hebrews? Nagreklamo at nangduda pa rin sa Diyos. Because faith can only be given by God. Faith is a gift. Kaya nga ang mga alagad, sinabi nila kay Kristo, Panginoon, palakasin niyo po ang aming pananampalataya. Increase my faith. How do you know that you have faith mga kapatid? When you trust in the word of God. But when you panic and you start running away from Christ, trying to fix your own problems, walang mangyayari ho you're only digging a deep, deeper and, and more shallow, or rather, a deeper ditch, further and further into the ground. Looking for the solution. Ang ating solution na sa baba. na sa itaas. Ang solusyon ay hindi dito sa mundo, kundi na kay Kristo. Kaya nga inaawit po natin, Christ is the answer to all our longings. Kaya nga nung una natin tinanggap ang Panginoon eh, bakit ang saya sa ho natin? Because we keep the Word of God. Pero self-examination, Kapag tinatanong natin ating mga sarili, nung una kong tinanggap ang Panginoon, yung apoy na meron ako noon, ganun pa rin po ba ngayon? E ang pagkilos ng Espiritu Santo is always growing, growing, growing. Yung pag-ibig natin kay Kristo noon, ganun pa rin po ba ngayon? If there has been a decline, nag-backslide na ho tayo. Backsliding is not yung hindi ka na dumadalo sa church. Backsliding is yung hindi ka na nagpapakita ng ilang buwan sa mga kapatiran. Backsliding is when our hearts are no longer centered on Christ. So ngayon, the next question is, edi kung ganun, pastor, araw-araw tayo na ba backslide? Theologically, yes. Pero ang taong lumalago, hindi siya nananatili in a backslidden state. Kapag alam niya na ang kanyang puso ay nadidistract na, humihingi na agad po siya ng tawad sa Diyos. Hindi na ho siya po pasok doon, kundi lumalayo na siya. Panginoon, patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ang aking mga mata. Patawarin niyo po ang aking mga tenga. Patawarin niyo po ang aking puso. Kung ano yung mga pinapasok ko dito. And then you move forward in Christ. Kaya, mga kapatid, even for myself, kung yung dating init natin noon ay hindi na nakikita ngayon Minsan ng ating puso madaya eh sinasabi ng ating puso ayos lang 'yan kasi nagtatrabaho ka eh ayos lang 'yan kasi may asawa ka na ayos lang 'yan marami ka kasi anak ayos lang 'yan kasi may sakit ka ayos lang 'yan kasi maraming mga nangyayari sa buhay mo ayos lang 'yan Ganong kadaya po ang puso pero hindi ganun ang pagkilos ng espirito. The reason why binibigyan po tayo ng mga ganyang klaseng mga testings in life is so that our love for Jesus would further increase. Hindi tayo binibigyan po ng just ng challenge para mag-backslide po tayo. Kundi sabi ni James, count it all joy when you fall into diver temptation, knowing that the testing of your faith produces faith and patience binigyan ka ng asawa, lalo ka kumapit kay Kristo. Binigyan ka ng anak, lalo ka kumapit kay Kristo. Going to touch upon marriage again. Kapag binigyan ka ng asawa at mga anak, lalo ka dapat kumapit kay Kristo. You know why? You need wisdom. How can I help them? How can I lead them? I need more wisdom. Kapag binigyan ka ng tungkulin ng Diyos, lalo ka kumapit kay Kristo. You're gonna need wisdom. You're gonna need strength. Pero yung sabihin natin, eh kasi masyado na ako busy sa buhay. Who put you there? Yung ba yung pintuan na nais ng Diyos na buksan mo at pasukan? O ikaw yung namili ng pintuan na dapat mo pasukan? Hindi lahat ng opportunities ay kalooban ng Diyos. Tatandaan niyo po yan mga kapatid. And how do you know yung opportunity po na yan ay nagbula sa Diyos. Does it bring you closer to Christ? Or does it bring you further from Christ? Hindi natin pwede sabihin opportunity yan ng Diyos kung may nababawasan ho sa atin. We must increase in our love for Jesus. And that can only be done, mga kapatid, kapag sumasa atin po ang salita ng Diyos. Hindi naman binabanggit po ng Biblia, it has to be an hour. It has to be three hours. It has to be four hours ang pag-aaral. The question is, it's not quantity of time, kundi quality of time. Sa 15 minutes mo sa pag-aaral, Panginoon, hindi ako makaalis dito sa verse na to. And that verse through that 15 minutes, it's taking a hold of your life. Yun ang pakikipag-ugnayan sa Panginoon. May nangyayari when you're speaking to God. Meron po siya pinapahayag when you're reading the Bible. That's what it means of spending time with God. Spending time with God does not mean I've read a whole chapter for two hours. Pero pag tinanong mo sarili mo, ano nga ba ang natutunan ko? All oh, right. Nagbasa ako ng two chapters. Hindi ganun ang pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Sometimes kapag may dinadala ka and you're reading the Bible and then may pinapakita sa atin ng Panginoon, even if it's 15 minutes, even if it's 20 minutes, one verse lang siya, hindi ka makaalis-alis doon. Because ang Espiritu Santo ay isang doktor ng ating puso. He's demonstrating surgery in our hearts. Anak, yan ka. Aray, Panginoon, aray. Yan Yan ka. May sugat ka dito, aray. May sugat ka dito, aray. Ginagamot kita, anak, hangga't hindi mo ipinapambuhay ito. Walang kabuluhan 'yung mga ibang babasahin mo na talata. Stay here. Work here. ang kahinaan po natin is pride. Aanin mo ang Noah's Ark. Aanin mo ang Day of Pentecost. No, if you have pride, deal with a text that deals with pride. O maaari, nahihirapan ka na mahalin ang iyong kapwa mananampalataya. Ayaw mo kausapin. Ayaw mo ibalik yung dati. Dahil ayaw mo magpatawad. So now, read something that deals with that. Kasi kung talagang mahal mo ang iyong sarili, kung talagang nagsisi ka, at gusto mo magbago, gagamutin mo yung may sugat. Nako, Panginoon, tamad ako eh. Basahin mo kawikaan. And that's true. Minsan dumarating sa atin, I'll be there at six. Dumating ka na eight. You need to repent. So you need to deal with that. Or maari, you're lacking in leadership and wisdom of the home. Panginoon, ano dapat kong pag-aralan? Ah, pag aaralan ko, eschatology. Marami sa atin may hunger for a book of Revelation. Napakaganda po ng book of Revelation. Pero kung winawasak ng kaaway ang tahanan mo, you don't need the book of Revelation. You need wisdom from God. O mare, may gusto kang makamtan sa buhay. Gusto mo yumaman, gusto mo magkaroon ng maraming experiences in life? You don't need to learn about fasting or praying. You don't need to learn about tithing. What you need to learn about is, Panginoon, am I a Mary or am I a Martha? Kasi abalang-abala na ako sa buhay. Kung nasaan ang sugat at spiritual cancer, yun ang gabutin mo. O maaari, ay, hindi ka marunong makinig. You're a lone ranger. Ay mo yung pinagsasabihan ka, ay mo yung dinidiktahan ka, gusto mo lagi na ikaw yung masusunod. So ngayon, unruly ka. Gamutin mo yung pagiging unruly mo. Yun ang binabanggit po ng Biblia dito. Mga kabataan, nilupig mo na si Satanas dahil sumusunod ka sa salita ng Diyos. So sino po yung mga kabataan na binabanggit dito? Huwag natin sasabihin, pastor, 50 na ako, hindi ako pwede maging kapataan na binabanggit diyan. Hindi ho. Ang binabanggit po dito minsan ay yung, yung, yung mga spiritually immature. 30 years na ho tayo sa ministeryo, nakadiper ka pa rin spiritually. Why? Maari po ba dahil nagkulang si pastor? Posible. O maari hindi na ituro sa atin ang salita ng Diyos? Pero kung naituro naman ang salita ng Diyos, binigyan naman po tayo ng aral mula po sa Biblia, the reason why for 30 years hindi tayo lumalago, God forbid, is because for 30 years nakikinig ka lang pero hindi mo sinasagawa. You're not a doer. God wants us to be fruitful. Yang nga sabi ni Kristo, Every branch that is in me will bear fruit. And here is where the Father is glorified. When He bears fruit. Are we bearing fruit, mga kapatid? Yan ang dapat natin tanungin sa ating mga sarili. Because I also ask that. Lord, 2023 na po ngayon. May nabago pa sa akin last year. O kung titignan mo ang iyong sarili sa so spiritual mirror, Panginoon, ano po yung nabago sa akin this year? Meron ba na bago sa akin? Na bago ba behavior ko? Na bago pa yung pananalita ko? Na bago ba yung kinikilos ko? May na bago ba sa akin, Panginoon? Yan ang tinatanong po yun ng mga Puritans once a year. Mga Puritans na po yun, mga kapatid. Kapag sinabi mga Puritans, talagang mga deboto sa salita ng Diyos kung pag-aaralan mo ang kanilang kasaysayan. Ang mga Puritans ay itinuring Puritans dahil napakasagrado sa kanila ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos and yet, ang mga ito sila pa yung nagsasabi. Panginoon, may bago ba sa akin? Pero kung ilang taon na tayo dumadalo sa church, wala na babago. Hindi dahil nang hihina ka. Maari, hindi ka talaga born again. Dahil sabi ng Biblia, ang sino man na kay Kristo ay isang bagong nilalang. At kung hindi ka born again, hindi ka pwede maging miyembro ng simbahan ng Panginoon Yesus. Pero dahil kay John, kilala po niya ang mga niya. Sabi niya, mga kapatid, pinatawad kayo ng Diyos. Mga kabataan, kilala niyo ang Diyos dahil nilupig niyo na si Satanas dahil sa iyong pagsunod kay Kristo. Mga ama, Kilala nyo na siya. You have known him for a very long time. Pero kung tayo mga kapatid, kung si Apostle Juan ay nandito ngayon, hindi si Brother Joshua, kundi si Juan, maririnig kaya natin kay Juan? Mga nakatanda, nakikita ko talaga, patuloy kayo kay Kristo. Mga kabataan, nakikita ko talaga suma sa inyo ang salita ng Diyos. Yung kaya ang maririnig natin kung si Juan ay nakatayo dito ngayon. Or better yet, kung si Kristo ang nakatayo dito ngayon. So this exhortation ni John is an exhortation that does two things. Affirmation and encouragement. Affirmation meaning, tunay ang pananampalataya ng mga ito. And encouragement, na po sila, nais po niya rather, na magpatuloy po sila kay Kristo. Pero para sa akin, mga kapatid, tulad po ni Juan, gusto ko rin po sabihin, mga anak, pinatawad kayo ng Diyos. Gusto ko po sabihin, taus puso, mga ama, kilala nyo na si Kristo. I-disciple nyo naman yung mga nakakabata. Ipakita nyo sa kanila kung paano humayo. Ipakita nyo sa kanila how to lead the home. Ipakita nyo sa kanila ang spiritual maturity. At sa mga kabataan, nais ko po sabihin, mga kabataan, continue in the faith. Keep declaring God's truth. Keep being strong in the Lord. Pero ang pwede lang magsabi ho nun, is Jesus. Kasi siya na nakakabasa po ng puso ng tao. Minsan, nakikriticize po natin ang iba. Lukewarm ka, no? Lukewarm Christian ka, no? Pero ang ibig sabihin po ng lukewarm sa Revelation, hindi paki pakinabang sa Panginoon. Here's another question I need to ask myself. Paki, pakinabang ba ako sa Panginoon? Ano yung ang ko sa kanyang kaharian? Pagkatapos niya ako pinatawad, ano yung ang ko sa kanyang kaharian? Ano yung nagagawa ko para sa Diyos? Pwede natin sabihin, well, ang just na nakaalam noon, di ko na kailangan ipakita. That's true. Pero ang ibig sabihin po noon, huwag mo ipagmamalaki. Pero kapag ang bawat membro ng kinatawan ni Kristo, ay inaambag po nila ang kaloob na ibinigay sa kanila ng Panginoon. Marami ang sasaksi na ginagamit yung kanila mga kaloob. That's why my encouragement po sa atin lahat mga kapatid, if you have been forgiven by Christ, and you know Christ, and you really love Christ, do not love the world. Do not be distracted by the world. The world is not your friend. The world is not going to bring you to Christ. Look to Jesus. Shalang ang shalang ang ilaw. Sundin mo ang yung pastol. Who is Jesus? And He will lead you to the promised land. Don't look to the right. Don't look to the left. Look to Jesus, because the earth and its lusts will pass away. At bahagi na rin dito ang mga tao that have also loved the world. Si Dimas kung hindi siya nagsise, nasa impyerno. Si Isao kung hindi siya nagsise, nasa impyerno. Si Judas kung hindi siya nagsise, nasa impyerno. Yung asawa ni Lot dahil hindi ho siya nagsise, halatang-halatang hindi niya mabitawan ang kamunduhan, nasa impyerno. Si Saul. he was a man pleaser, kung hindi siya na sa The world is not our home. Hun lang tayo dito. We are strangers. We have a kingdom through Christ that we need to build through his spirit. We have a ministry. Your ministry and obligation is your family, your ministry and obligation is the church, your ministry and obligation is the people outside that has not heard about Christ. We have work to do, mga kapatid. Mga anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Mga ama, kilala niyo na siya. Mga kabataan, nilupig niyo na si Satanas dahil sa iyong pananampalataya at pagsunod sa salita ng Diyos. May we all be the children of God. As we pray.